Hello everyone! Welcome again to my new vlog. Welcome again to my YouTube channel, guys. And to those who are new to my channel, please don't forget to subscribe and hit the bell button for you to be updated on my next vlog. In this video, guys, I will share you this one. I will do unboxing. It's already open. I will do unboxing the items that I bought online. These are apparel items. So I bought this online on the website, Adidas website. Disclaimer, this is not a sponsored video. I bought this with my own hard-earned money. Laki ng box. But it's only 5 items inside. So, ang laki ng box, guys. Na-shock ako sa box. Ang laki. And, so, ito, inopen ko na siya. Kasi, tingnan niyo, ang laki. Parang, kasya ang isang daang apparels dito, guys. Only bought 5 items on their website. These items are all sale. Hindi ako maka-afford pag hindi sale. So, yun. Grab the opportunity. 50% off ang laman dito. This one. This one is black and white pants. So, 3 striped pants. Yeah, 3 striped pants or jogging pants. So, ito siya. Yes, Adidas. Same pant, normal length siya. Ganyan siya, guys. Ang size nito is size small. Size small ang size nito, guys. So, this is multi-sport, black and white, 3 stripes. Ano to siya, guys? 50% off. Ang original price niya is $45. So, ang nabayaran ko nito is $23 ang nabayaran. Mamaya ko na to guys, i-try. Next is dalawang in-order ko for Fiona also. Dalawang in-order ko sa 3 stripes na pants. Ang size nito is XS. This is for Fiona. So, ano to siya, guys? Birthday present niya. Birthday present. Wala lang. Gusto ko lang na magka-turn. So, ganito siya. 3 stripes. Saka ganito, siya, embroidery. Yan, embroidery siya. Alam niyo ba, guys, ang work ko dati is I am an embroidery operator doon sa Pilipinas. So, ganito ang trabaho ko dati. Mag-embroidered sa Adidas. So, baka gawa ko ng joke. Then, 3 stripes siya. 3 stripes. So, XS para kay Fiona. Pero medyo malaki. Tingnan natin. Kasi birthday present niya. So, ano ko pa to siya, guys. I-wrap ko pa to. Stripe na sweatshirt. Black din ang color. 3 striped sweatshirts na black ang color. Ganyan siya. And this size, ang size niya is small. So,
Small ang size niya. And 3 stripes siya. Pinili ko talaga yung mga embroidery na logo. Para tingnan ko yung pagka-embroidery niya, guys. Na-miss ko lang yung trabaho dati na mag-embroidered. At saka dati, hindi ako maka-afford ng mga ganito kasi ang mahal. Yes, ang mahal. Ngayon, hindi pa rin maka-afford pag hindi sale. So, ang price nito, guys, is 45. So, 45 bucks, pero 50% off. Nabayaran ko is $23. So, this is for me, size small. Yes, this one. Ano pa rin? 3 stripes na sweatshirt. 3 stripes. Ang color niya, maroon. Maroon ang color niya, guys. Yeah, this is maroon color. Same embroidery din siya. Tapos, hindi to pasado pag ganitong borda. Yes. So, yan. And 3 stripes. Ang size nito is XS. Para kay sana ito, para kay Fiona sana ito, pero parang malaki. Yeah, parang malaki ang XS. Yeah, so sa akin lang. And this one still $45. Yeah, $45, but this is only 40% off. So ang nabayaran ko nito is $27. And next, the last but not the least. So, ito, para kay, yun na talaga to, guys. Wait a second. So, this is a crop hoodie. Yeah, crop top ito, guys. Crop top. See? Mahilig kasi si Fiona lang sa crop top. Tapos, letter na siya, printing, Adidas printing, and may din siya, guys, may embroidery din siya na trefoil, pero hindi ko gusto ang niya, guys, ang design ito, ang design ng embroidery niya, kasi tingnan nyo, yan ang design ng embroidery niya, which is hindi ko gusto, parang iwan. So ganyan siya sa likod. Yes, ganyan siya sa likod. Hindi ko to na dati. Wala akong nakita na ganitong border doon sa work ko. So, kaya na-shock ako na ganito ang niya, embroidery niya. Yan. Okay siya ang ito. Ang printing na sa may hand. Tapos, hoodie siya. Hoodie. Yes. At saka ang size nito is 2XS. Ang in-order ko kasi is women. So, size 2XS ito. Kasyang-kasya to sa kanya, guys. So, mahilig siya sa crop top. 65 bucks. Pero 50% off ang nabayaran ko is only
Ang hindi ko lang nagustuhan is yung ito, logo na embroidery. So, i-try natin. I-try natin yung akin. Yung akin lang na. I-try natin. So, see? Kasyang-kasya. Ang upper is kasyang-kasya. Tapos ito, sa small na size, medyo mataas siya sa akin. So, ganito siya. I like it. So, next. So, this is the second one na 3 stripes. I like the color. So, bagay din siya partner sa black na pants. So, ito lang guys. So guys, kung nagustuhan nyo ang aking unboxing, please give me a big thumbs up and don't forget to subscribe and hit the bell button for you to be updated on my next vlog. So, see you on my next vlog, everyone. Bye! 1, 2, 3, come on!